10% na lang eh. Yun na. Layunin ng seremonya ng Pasilaw Tiili na alalahanin at bigyang pugay ang kaluluwa ng pasang Pilipino luntisibol at tungala sa kalangitan bilang simbolo ng pag-asa at liwanag sa gitna ng kadiliman. At sa pag-ilaw ng mga makukulay na dekorasyon, naway mapaalalahanan ang bawat Uminganian na sa gitna ng lahat ng pagdiriwang ngayong Kapaskuhan, naway manalaytay ang diwa ng bagong tahak, bagong galak, at panibagong lakas. Ngayong Pasko, ang mamamayang Uminganian ay magkakatuwang sa krusada para sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng nagkakaisang Umingan. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isang masigabo, maligayang Pasko, Bayan ng Umingan!